Naalala niyo pa ba ang aratilis? So ito yung mga berries natin ng mga bata pa kami or tayo. So noon libre lang ito. Kung saan mo lang ito makukuha. Pag pauwi galing sa school, minsan may makikita ka sa tabi ng kalsada. O kaya pag naligaw ka sa isang gubat, may makikita kang aratilis. Minsan din tumutubo din ito sa mga bakanting lupa. Wala akong masyado nakikitang nagtatanim talaga ng aratilis. Siguro ang mga nagtatanim talaga nito mga ibon lang. Kaya minsan pakunti na siya ng pakunti. Minsan na nadadamay na siyang, alam mo siya, nagiging parang damo na siya na nadadamay pag nililinis yung daan or gubat. So sayang naman, sana magpatuloy at dumami pa yung ganitong aratilis. Sabi nga sa isang nabasa kong is para siyang, yan yung berries natin. Part siya ng mga berry. Kaya ito, subukan natin. Sarap, nakakamiss. So, ayun, paano ba ninyo siya kainin? Kinakain nyo ba yung balat niya o hindi? Medyo makapal kasi yung balat niya. Pero nung mga bata pa kami, pag inakyat mo to sa puno, minsan di ka na nakakababa. Doon pa lang, kinakain mo na siya. Sarap. So yun, so sana matikman nyo to. Berry, ang aratilis. Ayan, so aratilis kayo dyan. Aratilis kayo dyan.